Hello, good morning sa lahat ng viewers ko dyan at sa lahat ng mga solid supporters ko sa YouTube channel ko. So yun, sa video na to, ituturo ko sa inyo itong C11, Realme C11 2021. So ito yung bagong labas ng Realme C11. So dalawang klase siya, may C11 2020, may C11 2021 din. So ang hawak natin ngayon is C11 2021. So ngayon, ang ginawa natin dito is na factory reset natin yung cellphone. So ang gagawin ko dito, ituturo ko paano yung setup after factory reset natin yung cellphone. So yun, bago ang lahat, pasok muna intro. So ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano nga ba yung tamang proseso yung pag-set up ng cellphone o itong Realme C11 2021 after natin ma-factory reset. So yun, so nakita natin dito, ito yung mangyayari after natin ma-factory reset yung cellphone. So after kasi ma-factory reset yung cellphone, may procedure pa tayong gagawin. So ngayon, ito yung tuturo ko ngayon sa inyo. Panoorin na to hanggang dulo yung video na to at I hope na matutunan kayo dito sa ituturo kong tutorial. So umpisa na natin. So yun, ang gagawin natin, i-start na natin dito. So bigyan na, ilapag ko lang. So gawin na, i-start lang tayo. Then so nakalagay ito, marami siyang region. So ang siyempre Philippines ang pipiliin natin. So Philippines. So ang gagawin natin para mas madali yung proseso, kung nakita natin ito, may skip nakalagay dito. So i-skip lang natin yung i-skip natin para mas mapadali yung pag set up ng cellphone natin after ma-factory reset. So yan, simulan natin. So connect mobile networks. So ang gagawin natin, i-skip lang natin. Yan, skip. So nakalagay dito, connect to Wi-Fi. Yun, select to network. So pero mas may option dito sa baba, set up offline. So ito yung gagamitin, set up offline para mas madali siya. So continue lang natin. So dito naman, date and time. So ang gagawin natin, mamaya natin set up yung oras at saka yung date niya. So yun, i-next lang natin. So nakita nyo Google services, yun, yan natin, scroll down. So nakalagay dito accept, so i-accept lang natin. So yan, set screen lock or for security set pin. So yun nakalagay dito. So kahit mamaya na po yun, para mas mamadali siya, mamaya natin i-set up yung unlock or security pin ng cellphone. So i-skip lang natin. So skip anyway. So then may nakita tayong next ito, i-next lang natin. So nakalagay natin skip para mamaya natin i-update yung mga kailangan i-update. Kasi pag kasi yung mga apps kasi iba, kailangan natin i-update after ma-factory reset yung cellphone. So yun, pilihan ito, in-install natin or hindi. So cancel lang natin, i-skip lang natin to. Skip. So yan, ito na yung itsura after ma-factory reset yung cellphone. So napakadali.
Hello guys, welcome back to my YouTube channel. So yes, for today's video, yan, magmamerinda tayo. So sponsored by McDonald's. So yun. So yan ito, kain tayo guys. Merinda time. Hamburger. Dos.
Sarap. Ha?